Hello po sa inyong lahat. Welcome sa aking channel, lalong-lalo na sa mga bago. Hello po! Sa video ko ngayon guys ay isishare ko sa inyo yung mga requirements para sa pagpaparenew ng passport and at the same time magpapa-change status na din from widowed to single. So, para po ito guys sa mga magpaparenew ng kanilang passport and at the same time magpapa-change status na din sila or papalitan yung kanilang apelyido. So for example, nung first time mong kumuha ng passport, married ka nun at yung apelyido na gamit mo ay yung sa asawa mo. Ngayon na magpaparenew ka na, sad to say, nawala na yung asawa mo, alam nyo na yun guys. Ngayon, gusto mong ibalik yung dati mong apelyido nung dalaga ka pa. So, di ba nung unang kuha mo ng passport, gamit mo pa yung apelyido ng asawa mo kasi nga married kayo. At then ngayon na magpaparenew ka na ng passport, gusto mong ibalik na sa dati yung apelyido mo, yung dalaga ka pa. Yung apelyido mo nung dalaga ka pa, gusto mong ibalik doon. So, for some reason. So, hindi naman ibig sabihin na kaya na gusto nilang ibalik yung apelyido nila nung dalaga pa sila is hindi na nila mahal yung asawa nila kasi nga namayapa na. Hindi po ganun guys. Merong iba na gusto lang nila ibalik yung dati nilang apelyido pero mahal na mahal nila yung kanilang asawa kahit nawala na. So, maraming reason. So, merong iba na ayaw lang nilang ibalik. Meron din namang iba na gusto lang nilang ibalik yung apelyido nila nung dalaga pa sila. So, kanya-kanya lang reason kasi iba-iba naman yung tao, di ba? Anyway, so ayun, uulitin ko. Ito yung para sa magpaparenew ng passport at magpapalit din ng apelyido. So, from widowed to single. So, unang-una guys na requirements na i-ready nyo. Of course, yung inyong confirm online appointment. So, ito yung 4 pages na sinisend sa atin ni DFA through Gmail. At ito ay ipapaprint natin into A4 size na bond paper. Yan. So, unang-una dito sa 4 pages na to meron tong passport application form. At yung dalawa, yung electronic receipt number. Yung isa for applicant copy at yung isa for DFA copy. At yung isa naman ay important reminder. So, bali 4 pages to. Ready nyo to guys. Next, na dadalhin nyo sa DFA ay yung inyong old passport. Yung dati nyong passport guys kasi hinihingi yan ni DFA. Next naman, ito yung tinatawag natin na passport bio page. Bali, ipapapotocopy natin to, isang copy lang naman sa short bond paper. Then, magdala kayo ng death certificate. Ayan, kasi ito yung document na magpapatunay na namayapa na yung inyong partner. Dalhin nyo to guys, yung original, pwede nyo rin ipapotocopy yung original ng isang copy lang. So, yung dadalhin nyo, original na death certificate saka yung isang photocopy kasi baka yung photocopy yung kasi yung photocopy yung kukunin tapos kailangan lang nilang tingnan yung original na death certificate. So ito lang naman guys yung mga requirements na kailangan nyong dalhin sa DFA para sa pagpaparenew ng inyong passport and at the same time magpapa-change status na din kayo. Papalitan nyo na din yung inyong apelyido. So, bali, from married yan to single. So, uulitin ko, unang-una na i-ready nyo yung inyong confirmed online appointment. Ito siya, 4 pages yan. Next, yung inyong old passport, yung luma nyong passport, dalhin nyo din guys. Next, itong passport bio page. Papotocopy nyo to sa short bond paper, isang copy lang naman. Then, yung death certificate ng inyong partner. Kasi ito yung magpapatunay na mayapa na yung inyong
partner. Kasi kung wala kayong dalang death certificate, guys, hindi kayo papahintulutan ni DFA na makapag-change status. Hindi kayo makapag-change status, guys. Although, makapag-renew kayo ng inyong passport kung gusto nyo, pero hindi nyo mapapalitan yung inyong apelyido, yung inyong status. Kasi nga, wala kayong dalang legal evidence or proof na nawala na yung inyong asawa. Okay? So, anyway, ayun lamang, guys, yung aking video sa ngayon. Sana after nyo ito mapanood ay nagkaroon kayo ng idea tungkol dito. At kung meron kayong mga katanungan, guys, ay comment nyo na lang sa baba. And always remember, guys, a goal without a plan is just a wish. Huwag mong bitawan ang pangarap mo dahil sa mga sinasabi nila. Bitawan mo ang mga sinasabi nila at hawakan mo ng mahigpit yung pangarap mo. Magpatuloy ka lang. At pa-favor na lang po ako, guys, na sana po ay huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aking YouTube channel, at pakiclick na lang din po ng bell sa gilid, excuse, para kapag meron akong mag-upload ng mga informative videos ay ma-update or ma-notify kayo. Ayun lamang po at maraming salamat sa panonood. God bless!